Naglalabog na po kami. Pahingalo lang. Galing mong bundok. Yan na po kita ngayon sa may Anawan o kampo. Alas 12 lingog to. Grabe init. Jojit, go! Let's go, let's go! Woo! Let's go, Leno!
Pagal. Pahinga una. Mana kong mato. Pagal na. What a beautiful view. Gayon ano, kapagal lang. Ejo, asigay. Tinukad ko pa ulit. Pero pag abot ko man na may... Balik ka pa. Ingit. Stop over na naman. Pero yung stop over na. Ako. Ganda no? Sulit. Ganda. Ang ganda. Nasa 400 elevation na. Paingalo na naman. Sa ngayon na to, ano?
naman ano, nagparahalat ka doon. Dapat nag-picture kita duman. Pero kaya nga ito yung pupunta na ganyang pundo ako dumanay. Ayun, itong garo. Itong open na. Iyo, gano'n ko ng duman. Ito pababa ba ga? Iyo. Si Asog. Asog talagang pangarang kaya.
So, beans. Gan. Yun na po na yung pinakatuktok. Ang konsesor. Here's I. Let's go! Here's I. Let's go, let's Pinaka dead end na po ni ng Agian. Exit. Ano kami sa inyo? Yes, I. Dead end na. Iyo po, mapahingalo muna kalikit. ₱15 lang. Sulit na. Pababa. Goods na. Ingat lang. Ganda no? Shit. Refreshing. Ang dami ha? Magayo na ang Agian ay. First time digdi sa Sunset. May ano? Teko aram ko. Tulong Falls po ni. First time po digdi. Ganyan ang lugar. Safe po ang Agihan. ₱15 lang. Ano? Kaskason sila. Kaskason sila. No. Same lang. Wala. Ano nangyari? Sa litong ka. Ano na yan? Yun yun. Sige lang. Magkabatong pusan niya. Gawa talaga eh. Puro yan tools eh.
yaman na pala. Oh, nasyak ako duman, yaman na pala. Yeah. Ngayon na ako budget. Wala, di ako maalala. Kaya video, paro kaya. Kasi dyan tamo ng pool. Kaya yun ka tamo. May buyo ng duman buyo. Hindi ko ito siya. Woo! Pops! Gawin na ko anong ko to ah. Grabe. Oh. Woo! Gayon. Sanano. Ano ka na naman? Sige, doon kita. Hello. Hindi ko nagkakapat.
New Year! Kaya yung wala na mo. Ano? Welcome to my castle. Ayan. Up, never work for Yormi. Siguro malaki nga yan. Ginibuan lang yun ng mga agihan. Ayun. Bo- Ay, yan ang sarong pulse yan. Sarong pulse yan. Nagkakamping. Hindi, bulalakaw pulse yan. Yan ang bulalakaw. Ano, iyan kayong gapo na yan. Bulalakaw yan. Pulse yan.